Hello guys! Welcome back to my channel. Today's video ay gagawa tayo ng chocolate mug cake. So tara, samahan niyo ako. Umpisahan na natin gawin. So welcome back guys sa aking channel. Gagawa tayo ngayon ng chocolate mug cake. So maglalagay lang tayo ng 5 tablespoon of flour. Isi-sift natin siya. And then maglagay din tayo ng 1 tablespoon of cocoa powder. So ganun din, isi-sift din natin. And then lagyan natin ng 1 tablespoon of white sugar. Then i-mix natin. And then 1/2 tablespoon of baking powder. Two tablespoon of oil. And then 5 tablespoons of fresh milk or evaporated milk. And then mix lang natin until mawala yung mga lumps. And then, once nakapag-okay na, i-tap lang natin ng konti yung mug. And then, iset na natin yung microwave for 1 minute. Then, after ng 1 minute, ito na yung result ng ating mug cake. Then, maglalagay ako ng powder sugar sa taas. So, ayan na yung ating finished product. Kung nagustuhan mo ang video na ito, please hit the like. At kung bago ka pa lamang sa aking channel, please subscribe to my channel and click mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na videos. Thank you for watching. Bye!